nakatikpan. Iyan o. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, update lang po namin kayo dito sa aming dragon fruit farm. Papakita namin yung mga buds. Meron na rin pong bunga. Mga 1 week po siguro mag-harvest na rin po kami. Pero hindi po ganun karami yung ma-harvest namin, siguro mga 3 tray lang po. At abangan nyo rin po yung aming yung aming pagluluto sa suso, yung kinuha po namin sa ilog. Suso. Anong suso? Niligaya. Suso. Susong Karayan. Susong ilog. Let's go guys! Samahan niyo po kami sa aming pag-iikot-ikot sa aming hacienda. Bunga ng Sa aming mansion. Tingnan po ako sa dulo. Pwede natin yung nagandaan daw sa dulo. ayun o, kadami ng buwan. Ayan. Buti umulan. Yan. Ayun o. Nagsilabasan na ang flower buds. Hindi, maganda po ate dito pag nagabulak. Oo, pag dito mag-overnight tayo. Yung pala kita yung bulaklak. Mag-picture ka dana. Ito ako kalahati na yung hinog mo. Ay no, may medyo hinog na yun o. Kalahati na rin. Ayun. Gustong makikain. Ayun, tingnan may pula na. Puno ko. Yun. Hindi pa siya ganun karami yung pahinugin. Yan, may ganito rin. Ito pa oh. Wow, ang daming buds. Yan oh. Nalagyan na pala namin to ng organic, lahat ng poste. Inupahan namin sila Kuya Ulan. Yun oh. Malapit-lapit ka ng hatulan. Laki nito oh. Ito sa Japan, niluluto nila. Hinahalo nila sa parang beef steak, gano'n. Try namin yan guys kapag marami-rami na yung ganito niya. Daw to lasang repolyo. Sarap nun. Ay! Mangga. Ayun, kuha tayo mangga. Ito ko mag-get doon. Sige, ikaw mag-akyat. Hindi, gano'n sa bundok. Wala na pagsakon na uray. Madinay ito rin nag-boots. Kukuha lang kami ng mangga tapos uwi na kami. Papakita rin namin guys yung baboy ni Ate Aisa. Kung pili na sa makahabol ba sa kasal. Pwede naman yung kahit 3 months lang. Ay, nabasket. Wow, sarap buhay ni Jan. Tara na, kuha tayong mangga. Dali. O, kaway tayo. Diyan ka natutulog ba, Sam? Sa taas.
ganda ng ano, kalangitan. Papasok na ang ano, tag-ulan. Guys, ang lalaki na ng tanim na ano ni Dana, kamote. Dana, ilang taon pa to bago maano, pwedeng harvestin? Ilang taon? Ilang taon? Ha? Ilang taon daw sabihin ko yung ulan eh. Oo. Baka mo, bewang na. Oo, maglaki pa yan. Yan ang tanim ni Dana. Dana pot. Dana lang, malakang. Kumuha tayong mangga. Wala ka daming nahulog, oh. Sayang. Kanina lang to. Paano mo nalaman? Paano mo sabi? Diba? Kunin mo eh. Baka mo yung lagyan natin sa sungkit. Baka kinain na ng ibon. Wala ka daming ano, oh. Oo. Wala yun, oh. Mani, diba? Sayang. Kung na makataas sila mo lang. Kiyatin nga, no? Wala man lang apakan, eh. Ay, bulok. Parang maabot na rin yun. Mataas man. Sarap dito, mahangin. Kinain ng ibon. Ayun. Ang dami, oh. Sayang. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Bana ito, oh, bago pa to. Ayun, kaya. Matinda na o. Wala, bitak na oh. Huwag na to. Bitak na. May ulan. Ano ba yan? Pwede pa to? Ay, magandang. Akyat mo yan dyan? Hindi ko yata ito Ikan mo dyan. Dito, oo, magbakan. Wala ka maghawak na. Dami ang ko, may bayo. Ay! Wala. Ilog na. Ang kanyang mga kapilong sa. Paglalaokdan. Kalambot. Ito, sana. Kunin mo yung basket. Malambot na. Ginawa mo yung ano? Yan. Kuya Ulan, ano to, oh? Hindi ba to kinakain? Pagkain ng ibon yan. Pagkain ng ibon? Hindi ba to ano? Kaya ng ibon eh, pakakulit. Baka kape ay. Yun, saan to? Parang matamis yan. Tamis. Tamis? Ang tamis nga. Bangkok, guys. Oh, mangga, tapos santol. Oh. Tres kayo. Pag ano, pagbalik ko Kinain ni Kuya Ulan to eh. ako makikita mo. Nakikita ko lang. Nandun sa dulo doon, oh. Dana, may bunga dyan? May Nandun na si Dana sa taas. Oh. Yan, nagbaba na. Ayun na siya! Nalaglag ka dyan. Ito masarap. Masarap. Indian? Ayun pa. Sabi Dana, ito ang masarap. Minggo to, minggo. Saan tawag minggo? Indian. Indian minggo yata yan. apple. Yung ganun sa bahay? Indian, di ba yun? Minggo sa amin tawag. Minggo? Yung nakuha ninyo. Yun kuhan. Yung Ang tawag sa inyo, minggo? Pero ang English ng mangga kasi, minggo. masarap to minggo. Minggo naman talaga. Ayun. Ay! Kadaming puto, oh.
Ay, masarap to. Matigas pa siya. Yun o, kadahal. Naku, may nandaan yung dalawa. Kuyalan. Doon na ka doon. Pwede ko doon. Talagang Umabot yung tinignan muna ni Dana eh. May mangga pala kami dito guys. Hindi namin alam. Mabundok dito. ikaw makapalang buwan noon. Ayun o, pwede ka po mag-akyat dyan. Wala namang Ate, yung lalagyan. Ayun oh. Ayun oh. May ano pa dito dati bayabas. Yung matanim ni Papang ano oh. Yung hindi na naglaki. Katagal-tagal na. Dekada na. Yung iba naglaki, hindi man magbunga. Ang dami namin nakuha, oh, ubos. Ay, puno ang basket. Ay, nagana, naggulong na. Nasira ang aming basket. Ne, kalambot to, oh. Ben, ito, oh. Tigas. Ben, nga, masyado nang malambot. Matigas na. Matigas, Dana? Nay! Ayun na, naggulong na lahat doon. Okay na yan, kaya lang. Parang galihi, ah. Galihi si Basa. Galihi na si nanay mo. Pero, may ading na siya. Siyempre May adeng? Ha? Ayaw mo may adeng? katagal nyo nang nandito sa Anglico. Galit na sa atin ni Risa. May ading ka na. Tara, uwi na tayo. Hindi na to. Pang mukbang mamaya. Wala na makain. Talaga sa inyo. Kalabaw namin, eh. 3 pala yung ano, bulo. Yun yung isa, oh. Ayan, tignan din pala natin guys yung baboy. Ha? Yun, laki na nila. Nilitsunin na to, oh. Ito yung unang bili namin, eh. Yung mura. Ito. Ha? Hindi, ito yun, oh. May ganyan yun, oh. Kumbang. Yung mga dry. Dry ang balat. Ay, ang balahibo. Yung unang binili natin? Dito sa ano? May ano na itan. Ay, ito ba? Ilan bilhin doon? Kasi parang 4? mas malalaki siya. Mas malaki man yon kaysa yung nabili na pangalawang. Pero ito kasama pa to. Saan yung pangalawa dyan? Ito nga yung pangalawa? Ito una. Itong maliit na to kay Kuya Ulan guys, yung parang daga. Saling pusa. Saling pusa. Parang ang payat nito. Malaki na rin yung Ito yung kanyang ano, inahin naman ni Kuya Ulan. Kulay itim. Bye-bye. Bye-bye guys. Ready nyo na yung mga sarili nyo. Malapit na kayo ulit sa tayo. Bye-bye. Ayun nga yung sili. Yan guys, pauwi na naman kami. Tapos na naman ang aming pamamasyal sa aming farm. At ngayon naman ay magluluto kami ng aming nakuhang suso. Ito ay lulutuin ni Auntie Ligaya at ni Auntie Pasing. Sige, masimplang kayong dalawa dyan. Meron simple ka dyan. Kala mo ko kabigat-bigat yan ni Dana. Kapag ano dito. Yung dalawa natin daw magkapatid na, eh. Mag-ate. Wala kasi siyang ading. Walang ading si Chacha. Kaya ate na lang. Kunin mo ito sa truko, may. Much later. Hi guys! Yan. Lulutuin na po natin yung nakuha po naming suso. Lutong burid dibod at saka
Kinamatisan daw. Santiligaya pala magluto kasi masarap yan magluto at saka santipasing. Yan, nag-ano na sila guys. Tatanggal na sila ng ano, buntot. Mga busy ang mga tita. Dami na rin yan, ka? Marami na yan. Baka maubos yan. Wait, masarap yung papakin kaya. Uwe. Kami pa lang ni JJ, taog na yan. Pagkain pa ng aso ni DJ. Pagkain pa ng aso ni JJ. Ano? Baka hindi lang makakuan. Sulto. Wala na akong makita ng malaki. Kala ko bukas pa natin ito. Hindi natin yata nag-shout out yung puwang. Ano nga yung kasama natin magtanong agulong. Shout out ako kay Bibilen. Hindi ka gata na kong bibilin. Bibilen. Shout out eh. Ulitin mo ang tail daw. Basta shout out ako kay Bibilen. Shout out. O, ikaw naman shout out. Ako kay, ano na nga yung isa? Nesadil. Nisagel. Javier. Javier. Ito lang naman yun. Kumusta ka dyan, Kwan? Batang. Basang. At nandito na naman kami, nagkakuha kami ng suso. Ingat ka dyan, lak ko nga. Nasa ano na siya? Ilocano sa, sino Ilocano na doon? Inesad. Ay, Belated happy birthday din po pala kay kay Janine Dean at kay kapatid na Monica. Yan. Sobrang late na ang aking pagbati. Shoutout ako kay Rapi Bura. Ingat ka dyan. Sir, ingat ka dyan. Ay, kinikilig si Sir Rapi. isang smile ka dyan ante. Una Gagintat yun. pa yung mata mo ante. Huwag mo lang pansinin muna. Huwag mo yung harap. Nahiya ka nga po. Pasensya ka na, Isang tingin Mr. niya. Bura. May kunting uto-uto. Ito. Joke lang. Sa lahat po ng nagpa-shoutout yan, Tiligaya, kayo po yung talagang kilala niya. Mr. Rafi. Ayan, tutulis mo. Ikaw, shout out ka. Yes. Ito na guys yun. Ito na. Kumonti na siya kasi nga naputulan na. Miss mo ba to guys? Sagana. Paghalang malito. Pakunti na ng pakunti ang laman. Ano na to? 5-4. Ito? Oo. Wala. Dati piso isa. Naging 5-4 pero pakunti naman ang pakunti ang laman. 5-4. Dati di ba punuan ko? At saka malaki pa tong kanya. Oo. Supot na ngayon. Ngayon, ala kayo. Wala pa kalahati eh. Kali mga lumpia, ganito na lang yung naman niya. Oo, dati ka ba? Ayun eh. Ngayon, ganyan. Kaya nga. Tapos pamahal din ang pamahal. Ang klase naman talaga. Tama na daw? Makunan lakit din. Hello guys, itong lulutuin ko. Buridibod. Sa Ilocano. Di ba ante may malunggay yan? Dahon? Pwede rin. Ito oh. Sigat na. Ha? Sigat na. Di yun oh. Kunin natin talbos. Paano? Hindi ma. Oh, masarap yan. Mas masarap yung may dahon-dahon. Ganito. Sa ating Madonna busy. Ewan ko anong pinagkakabisihan niya dyan. Yan guys, ilagyan na natin ng bagong. Yan na. Mas magaling pa ito na kamay. Wow. Grabe yung sagpaw mo ante. Isa, ano lang siya, kalahati. Wow. Nagnakaw ng ano, isda ni Papa. Ay, natik ko nga pala sana kanina. Dante kasi. Kamote pa lang, ulam na.
kulo-kulo pa lang yan. Itong kamote na yan guys, ayun yung hinarvest namin. O, di ba hanggang ngayon buhay pa rin. Napagpapinabangan pa din. Nagagana. Ito pa lang. Nagkamka kami nante. Ganda ng chef natin ngayon. Mas pangit ako guys. Ay, Nag-smell yan, te. Hindi pangit din ako ante kasi magkamukha nga tayo eh. Oh. Yung camera ang pangit. Kala ko sinasabi yung nagka-camera. Yung pangit ang camera. Sa Tiligaya, masarap Laging pangit. talaga yung binagbuo. Parang si mama din yan. Takpan daw muna. Dama nagkakape guys sa inyo. Kape. Kape is life. Gusto lang po namin batiin ng advance happy birthday si Charlene Balaba at si Charlie Balaba. Advance happy birthday po. Sana mag-enjoy ka sa iyong Advance happy karawan. birthday po! Birthday po! Happy birthday! Kala mo lampasan ka. Lanti ka sarap na. Oh. Sabi ko na guys, itong suso. Kalahati muna. Tama na? Mas guys. Malapot-lapot dahil sa kamutay. Malapot-lapot siya dahil sa kamutay na. Yun, lagay na natin yung malunggay. Yes. Malunggay na galing sa bago. Tapos hanguin na rin yan kaagad guys kasi nga ano, para hindi mahirap sipsipin yung suso. Yan oh. Luto ni Tita Ligaya oh. Ay, kabango! Lakasarap. Kabango. Pwede patikim na yun. Okay na yun. Ay, meron na yan? Ito yung pangpalitang lang. Dami pala. Not dinagdagan niyo pa yan. Ito naman guys yung luto ni Auntie Pasing, kinamatisan na may luya. Pag kumulo yan, lagay naman na yung suso. Yan, lagay na rin natin yung suso guys na natitira. Mas marami to. Oh, naka-ready na sila guys. Wala pa nga luto. Mga ano yan? Excited? Gutom na yan. Excited na sila sa suso, magsipsip. Gusto na mag-lips to lips. Namiss namin. Wala na akong ka-lips to lips. Suso na lang, no? Susok na lang. Susok na lang ang lips to lips. Aga namin magapunan, ha? Yun! Libre na naman ang hapunan. Tikim na talaga yun. Tikim daw. Hindi nila katikpan. Iyan, no? Baka daw natali nito. Baka talay na pa. Ay, kung saan ang ubos ante. Ay, hindi. Maubos yung dalawa. Parehas. Pero ito talaga gusto ko. Okay. Ay, arap na. Harap na. A few moments later. Kain pa! Ayan, ito na talaga yun. Yung pinaka, hinihirapan. Yung aming pinaghirapan. Parang kakapa. Sarap to dahil. Okay yan, Auntie. Importante na libre tayo sa hapunan. Tingnan mo, oh. Kaysa magpara ka dyan magpara ka dyan ng isda. Kamahal-mahal ng isda. Alam niyo ba magkano ang kilo ng isda ngayon? Napakamahal. Sama naman ngayon. Wala ba? Dayo. Wala na ang panin. Pariho. Pariho matamis. Ha? Matamis? Wala na masukal yan. Amayan. Ha? Sarap na kaya. Okay. Nagdala ko pa? Ganun yun. Ito. Yung luto mo, luto ng Tiligaya. Sarap. Kahit anong sarap.
Pati ko, sana karating. Sarap ng luya, no? Yung pagkaan mo yun. Tignan ko rin to, sa kabilang side. Doon ka sa kabilang side. Kabilang side. Kung kanin ko, okay na to. Pinagsilutupan niya. So, Kanya-kanya siltop, guys! Magalingan magsiltop. Isang tiligay sigurado. walang lang nga pa. Pero yun, nasa pag may malaki ah. Ito rin pa kasi. Anong ganyan? Ayan. Kain po. Hindi ko masipsip. Sa ating mga OFW na miss na yung mga ganitong pagkain. Lalo na yung mga Ilocano, alam nila yung ganitong luto. Ngayon ka na. Isula yung dakdak kain kayo. Ano? Ano? Nagre-reklamo si Dana. Kaninong maalat? Ano ako dito sa ni Dana? Ala, kinagat. Hindi masipsip? Ah! Hindi marunong. Lumaban. Sino nga? Ulit nyo. Buksan mo lang mag-ano, sipsip. Biluhin mo. Pakita mo doon ka na. Pakita mo na paano mag-sipsip. Palitan mo na kung nahihirapan ka na. Tama si Didia. May malunggay yung ngipin. May part na ano. May? Wala bang... Parang nagapukpok na kayo bago yan ah. Hindi, natinada. Basag na ito eh. Hiya mo na, palitan mo na. Wala, i-give up mo na rin yan eh. Ganyan mo lang kung ayaw-ayaw. Sa dami-dami. Magalingan magsultop. Ang galigaya, pero kamagaling. Ang lalaok na yung sabaw ko ng buridibot at kinamati. Kinamati siya, naging manay. Makita man sa tiyan niya. Hindi ko na alam. Yung laman? Hindi yung balat yung kanya kapit. Yung kanya yung kapit. Hindi matunaw. Itampin na. Sauce. Hindi masalta. Haba ng pasensya to guys. Lahat na rin yata. Kung wala kang masipsip. Uy, Dana, mahirap hanapin yan ha. Wala to ah. Alam mo bang paikot-ikot kami dun sa Patuile? Para Di ba bang yung ilog na yun? Lingpan namin lahat yun? Hindi pa sipsip nga. Bigay mo na lang sa akin. Kapag sipsip niya gano'n, di ba naiwan sa lab? Ayaw maglabas. Palaki-laki na nga eh. Yung nasabi na matagal nang luto, saglit man lang. Kaya mo. Lagyan mo na sa sabaw. Lagyan mo daw na sabaw. Kasi di man naluto, bakit kayo luto? Yun. Lagyan mo daw ng sabaw at para dumulas. Para masaltok mo. Dumulas, diba? ito yung pagrikatan natin yun. Sila. Dinigdanan ko yung narilang ito. Alam mo, alimango yung ginaulang mo dahil. Yung kanya, yung paa. Namiss ko yung alimango din. Oo eh. Lalo yung king crab. Naku, Kuya Allen. Kuya Alin talaga. Sabi niya, maubos niya na. Gundin natin yan. Papakin ko lang muna. Hanggang alas 8 ka dito, mag-sip-set. Todo ka pa. Napuno na daw ng hangin yung tiyan natin. Hanggang alas 8 nag-sip-set pa. Hindi magkaroon.
Duling-duling na. Tingin mo doon lalo. Sa inyo lalo anong suso ko? Suso ko. Maganda ba inyo? Wala na. Sarap? Ha? Aha. Anong tawag sa inyo? Suso lang? Ano? Ha? Balilit. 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 Balilit? Ang tawag pala sa ano, sa katutubo nito guys, ano, balilit. Balilit, maliit. Kapuno na namin, no? Baka hanapan mo kasi. Baka dublin mo yun. Yung nasilto ka ng tipa, ng tiligayan. Yung ganyan nasilto, dublin ko yan. Sana yun. Pala ko. Pala mo, hindi ko nasilto pa. Alam ko. Binig na sa kapitbahayan kayo. Sayang kalaki pa man. Tapos hindi ko makuha. Diyan mo daw sa baw. Ay, ano ba sa baw? Naubusan na ng kanya. Nagsuga ka. Nagpaman. Again? Ayaw niya talaga maglabas. Parang auntie ha. Cute. Paano kasi ako? Ay na, mamaya nabasag nito. Tigilan mo na yung dano pag ayaw mo sa talaga. Madami-dami oh. Sayang kasi yung kalaki. Sarap yung sabaw nito. Oh. Yung pa yung sa kain ka pante. Pag mayaman ka no, tapos ito ulam mo, nakatinidor. Ano klase kaya yun? O, ganyan. Yung hipon pa nga, hindi ko kayang magtinidor doon. Nahirapan ako. Talagang kamayin ko talaga. Paano mo kaya mabalatan Paano yun? yung Pero yung iba ang galing na. Tinidor lang gamit. Bakit yung mga Sanay na? yung mga mayayaman Bubuk sa silang hilma, tinidor ang kakutsara. Oh, pero nabubuksan Paano nilang mate? Kasi nasanay na sila. Pag bata pa lang sila, nakagano'n na sila. Kaya nasanay na sila. Hindi mo nadana? Pinaglalaroan niya na nga lang. Parang di ka nakakain ng kanin. Nakadalawang tembok yun. Thank you so much po mga ka-dragon. Sana nabusog po namin kayo. Thank you. Thank you po. Sana huwag kayo magsawa sa panonood sa aming YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Kayo palagi. Good night. Good night. Aga pa.